Ganado ay mawawag isa. Mane. Ay dim kayat. Ay ukiam dim kay pura dato. Puram nga dal mabubuting suot ta pagkain. Kailan naman tay tigmaw. Apo ko na no titulo ti kumpanya titulo mo kami sa advance na yung credit. Ala Diyos ko. Ag-release ato bigat friendship sa kami tayo. Kailangan perma. Kailangan perma din ako. Dapat perma. Kasi nga, nauho ko ata. Ha? No? Awat naman. Ano kailangan pa sa Messi? Yung kailangan pa sa Messi. Yung lago siya. Ano tama nun? Ano kondom iki? Di na kahit titulo, di na kahit kumpanya. Mas lalo, di na kahit agperma yan. Basta ag-release sa Gisnel. Hindi ko malaki niya, di na kahit atin na tatikan niya ako. Hindi talagang lagi ni Joel nga kurat na may kutita ati. Wala? Yan. Kala juicy pa ni. Ay! Konsuleta mo ko! Black Canvas ba? Dun mag-anes, tumbling sa black conversation. Push na po! Ah!